Nakoy pangutana ba? Mukaon ba mugbaki? Ah. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Miya na, uy. Boy, tol, nakoy pangutana nimo ba? Tol, nakoy pangutana sa mo ba? Mukaon kag baki? Kaon ng kalami anak. Kaon ng kalami anak. Tuon ako isabi. Kwe! Mukaon kag baki? Oh, mukaon no yan. Oh, mukaon no yan. Ang baki nagmotor. Ay pangutana si Muhame. Mukaon kag baki? Oh, noy. Vacation every single day cause I love my occupation. Hey, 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 I'm on vacation. If you don't like your life, then you should go and change it. Hey, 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 I'm on vacation. Hey. Unsa nang taon ni oy? Unsa nang di kalibutan karon oy? Pa. Nakoy pangutana si mo ba? Pangutana si mo pa ba? Mukaon kag baki? Hindi ka. Taon ng baki. Taon ng baki. Mukaon ba kag baki? Minuto o hilaw. Nasakpan na pangutana ba? Sila mukaon na sila baki. Di kaluod na ng baki. Ka niluto. Minuto Si Papa rin nagkatubag. Siya rin nagkatubag. Ay, nak, pangutanan na nato na sila. Kamu, ma'am, mukaon mo baki? Kaya ba? Mukaon mo baki? Hindi po. Hindi po. Never. Hindi po. Ganong di ba mo mga baki? Hindi mo naman siya kailangan subukan para malaman kung masama ba siya talaga. Ang dami nang nasirang buhay dahil dun. Marami pa akong pangarap sa buhay na gusto ko to pa rin lahat. Sa akin, wala talagang magandang maidudulot yun. Ganon dilimgid mo kaog baki? Kalami, ana. Easy to say no pag alam mong masama. Isa pa, pag kakaon yung pamilya, perting na miya. Mabusog pa yun sila. Pag ginawa mo yun, hindi lang naman yung sarili mo sinasaktan mo eh. Hindi pati yung pamilya mo. Kaon baki. Baki diriya. Protektahan nila yung sarili nila. Sila mismo lumayo dun sa tukso. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. At Bahala boy. Bahala mo, di mo mukaon. Tara. Tara. Ta. Danak, ngaon ta. Tara. Bahala mo diya. Wag. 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 huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Oh, masisira ang buhay mo. Mukaon ragani Big Baki. Si auntie man gud nag-ingon no, tara. Di ba te, ikaw nag-ingon? Ikaw may sala gani, may sala ani. Lahat ang masama! Ikaw ang mabuti! Ha? Sa lagay na yan, ikaw ang mabuti!
paninuod di ate. Isu po kay ako mo'y mahayo na ni. Ya, ikaw ba nagsugo ana? Isam day maayo ani sa tuwan do abi. Ako masama! Kaya po, dinala ko po. Huwag ka na akong piliwanag! Huwag ka na akong piliwanag! Tumahimik ka na lang, sir. Ako nagluluto! Nagpapasahod! Para magkaroon kami ng pera! Totoo yun? Ito ang good si... Bakit tinuturuan ka lang nitong si